Waterfalls. Ito ay part ng Cebu City Best Prince. Kaya kami may kasamang tour guide kasi hidden siya. Mawala jud mi. Oh, no. Tama ba kuya? Sakto lang. Sakto lang, di daw may mawala. Gamay lang. 10 to 15 minute walk daw siya. 890 meters, no? Di ba kuya? Ano na? 839. Pataka lang ko eh. 839. Hapit na ta. First level daw. Ayun na. Diha na daw level 1. Joke lang. We're here. Wow. Uy, naisda. Imong kalyo ka unon. Wow, libre. Oh, baby sweet man yan. Uy, kaaslom. We are here. May pa-falls po kami today. Sana marinig niyo ako! Maingay masyado dito sa falls! What? Joke! Tayo. Okay tayo. Tara. Yes. Lo, ganon kay Kogi. Himo na ninyo ni or natural na lang siya? Natural na siya nga ako, natural na siya nga hindi ma'am. Manmig lang sa alpano. Di manmig. Silan ma'am, para na magian ma'am. Maayo. Plain man ma'am. Kini siya ma'am, pag starting ma'am, plain na siya, pero ini ma'am, plain. Oo. Sige na nagian ma'am, mura siya na kanang siya. Ma-shape. Sige, sige. Hindi rin tayo ma'am. Salamat. Halamig! Woo! Woo! Yo, what's up, yo? Nay, mama, tayo! Ang nag-invite na hadlock! Yeah! Ligo tayo! Astig! Wow! Astig! Hindi pa ko best friend. Oh my God, mga Spider-Man! Hindi na ko na kaya, bay! Astiga! Uy, kagwapo! Kanindot! Wow! Wow! Astig! Yeah! Go, Crisha! Ato sa iyang shoulder. Nice. Go, go, go. Bitso na layat. Go, Crisha, go. Go, jump na layat. Oh no! Hawak. Huwag pasaway.
Walay music the Ribis Prince. All you can hear is the water, the bugs. There's no okay. Ok. Walang ok. Mabalik na sa reality, best friend. The reality is 3 hours pabalik sa city. Aray. Ganun kalaki ang Cebu. Oh, yeah. Daghan kaig falls. Marami masyadong falls sa Cebu. So you have a lot of choices. Before, nakapunta na kami ng Kawasan Falls with my uncle, cousins, sa may Oslob. So now, nagpunta kami dito, sa tabi siya ng Aguinid Falls. Dapat pupunta kami ng Aguinid Falls. Kaya lang, medyo wala dong water ngayon sa first falls. You have to go up para makakita ka ng second falls. Mahirap siya kasi aakit ka daw ng rope. Medyo delikado if hindi ka magaling umakyat and baka ma-slide ka. So, they offered na pumunta na lang dito sa BINALAYAN Falls. Wala pa kasi mama mo nag-worried. So, nag-google naman Bisprin ang BINALAYAN Hidden Falls. So, if you like this video, don't forget to like and share it. And if you want more videos sa ganito, try ko maglaag ulit Bisprin para sa inyo. Okay? Salamat kayo! Don't forget to subscribe my YouTube channel and turn on the bell button so you'll get notified every time I upload a new video.